Hello mga kasangkay, it's me again, your paring Jomar, aka Umapang Provincianong Warainon. And kasama ko nga pala ngayon ang big bro ko, si Kuya Judel. Yes, Kuya, hi ka naman dyan. And by the way mga kasangkay, birthday ko nga pala ngayon. So, you can drop your comments below para isend yung mga thoughtful greetings nyo para sa akin. Ayun mga kasangkay, thank you. And welcome to my channel! This video mga kasangkay ay tungkol lang naman sa mga pinaggagawa ko the whole day sa araw ng kaarawan ko! Kaya naman, tara, samahan nyo ako. Hello, good morning mga kasangkay. Ay, gising ko lang. At today is my birthday. And it seems like an ordinary day. Nothing special. Walang pinagbago. Parang ordinary ang araw lang talaga. Ay, gising ko lang. And time check, 8:20 na. Ayan, hello mga kasangkay, good morning. Magkakape muna tayo. Magpapakulo ako ng tubig. Meanwhile, Diba sabi ko sa inyo, birthday ko pero mag-iigib ako. Tara, samahan nyo ako. Bawa tayo doon sa baba para mag-iigib. Ayan, tapos mamaya, aakit din ako ulit. Dala ko. Kaya, watch nyo lang, tara. Tapos ko nito, maghihilamos ako. Wala akong magamit na tubig, kaya kailangan itong magiging. eventually. Hello, what's up mga kasangkay? Grabe. Ganito pala yung tsura ko pag kalbong-kalbo. Oh my goodness. Si Kuya. Kuya. Oh, hi ka naman. Parang siya ulin Pag dalawa kasi ayaw gumana eh. Grabe yawa. Ang gwapo-gwapo ko pala pag ano, pag kalbo. Oh my goodness. Iba ka talaga TikTok, iba ka. Iba ka. Woo! The best. 1 hour later. Kasangkay, yung mga video ng kanta na kiniklip ko dito ay literally na clip lang talaga. Kasi alam nyo na, si lolong YouTube nyo, baka na naman mamaya ma-copyright claim na naman tayo. Later. A few moments later. Shopping lang, tara.
Hinahanap ko kasi yung Milanos. Di ko pa makita. Pakamura niya na. Grabe, 400 lang din. Pag may 500 kami lang. One eternity later. So ayun mga kasangkay, sad kasi walang size na sukat sa akin. Walang available. Uwi tayo. So yun mga kasangkay, parang normal days lang naman yung araw na to. Birthday ko, pero ayun, pagkagising, igib. Kasi nga, naubuso na naman ng tubig yung tangkay, kaya kailangan natin magigib. So yun, after magigib, nag-TikTok, kumanta, change outfit. Kasi, puro basa na ng pawis, yung mga sinusuot kong damit kasi sa sobrang init ng panahon, tapos sabayan pang hot towel. Tapos yun, kidding aside, nag-window shopping lang tayo kasi walang extra budget eh. So pag walang extra budget ay huwag muna magbili, kasi pag wala extra budget ay wala pera. So yun mga kasangkay, hanggang dito na lang yung video na to, at sana na-enjoy nyo yung panonood sa video na to. And once again, this is your parent Jomar aka Omak, and please don't forget to subscribe, likes, and share nyo na rin po yung mga videos ko. Thank you in advance. And once again, I'm gonna have to say bye for now, and see you till next vlog. Bye! The next day.